Pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! Kasama niyo pa rin DJ Rakitera. DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Ayun, pagkasabi niya palang na magandang gabi, may dumaan ng tricycle. Ma'am, anong pwede namin itawag sa'yo? Yam po. Yam. Yam. Yam! Ito naman. Sinasyalan mo masyado yung Oo. pangalan niya. Narinig ko kasi kanina, yam. Yam. Yam Yam pala. pala. Okay, yam for yummy? Ah. Galing mo talaga. Kaya- oh, Yam, ilang taon ka na? 31 po. Yung totoo, palapit ka na yata dun sa terminal ng bus. Baka mapunta ka na dito, ha? Yam 31, 21. 31. 31, tama? Yes po, 31. Sang lupalop ka ng mundo galing, Yam? Hello, Yam? Sang lupalop ka ng mundo galing? Yam, wag kang mawawala, Yam. Nininervyos kami, Yam. Kasi baka nahagip ka na, Yam, ng Ano po, taga sasakyan. Bulacan po. Ayan. Taga Bulacan. Hindi ka ba binabaha ngayon dyan? Hindi naman po. Ay, hindi. Oh, safe. Okay. Mataas tong lugar. No? Mataas ang lugar, pero maraming dumadaan na jeep. Apo. Okay, sige, hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa. Yam ha, sana okay pa yung connection natin kasi kapag ang puro naririnig na lang namin dito ay puro mga dumadaang sasakyan, kailangan na siguro nating mag-part ways for the meantime. So sana ma-maintain natin yung ganitong katahimikan, no? Anyway, okay, Yam, 31 from Bulacan. Ano ang top secret mo? Meron akong karelasyon. Pero hindi kami. Parang walang kami. Pero may something sa amin dalawa. Ka-work ko. Tawag doon? Nag-umpisa lang sa inuman. Nagsabi lang siya na may gusto siya sa akin. Pareho kaming may asawa at anak. Kasal ako siya, hindi. So you mean kabit kayo ng isa't isa, tama? Opo, pero wala kami. Parang wala talaga, walang o tayo na ganun, walang usapan. Kumbaga walang opisyal na label Okay, kung pero- anong mang meron kayong dalawa. Opo, pero ano lang, nagkikiss, tas, yun na, yung nagsisex. Pero hindi madalas. Pero wala. Parang pagka nagpumasok sa trabaho, parang walang nangyari ganun. Pwede ba namin malaman kung anong trabaho ninyo? Parang sales clerk. Sales clerk, tama? Yes po. Pag sinabi nating sales clerk, ito yung mga nasa department store. Ganun ba yon? Yes, ma'am. Oh. Pero alam mo talaga nung una pa lang na meron na siyang asawa. I mean, may partner siya. Yes po. Tapos siya din, alam na ikaw din, maingay talaga yung paligid mo.
Okay, bilis-bilisan na natin to ha. Yam So, ikaw, Yes. alam mo din, I mean, etong guy na to, alam niya rin na may asawa ka at anak. Yes po. So hanggang ngayon, kayo pa rin? I mean, meron pa rin nagaganap sa inyo? Opo, nung ano lang, 26? August 26 yung last na may naganap sa inyo, tama? Opo. So, kumusta naman yung pakiramdam na may nagaganap sa inyo habang may kanya-kanya kayong partner? Parang wala lang. Okay lang. Parang wala. Parang ano lang po. Wala lang talaga. Bakit nyo nagagawa ito sa buhay ninyo? Like, wala lang pala. Bakit hindi na lang pala hindi nyo gawin? Ganon. Ako kasi kung sa akin kasi, nagkaka-feelings ako pa 1 month na kami. Pero, ngayon, pinipigilan ko yung feelings ko kasi hindi dapat magkaroon ng feelings. Hindi ko lang sure siya. Pero Yam, hanggang kailan kayo ganyan yung sitwasyon ninyo? Hanggang kailan mo bang gusto na tikiman lang, Sabi ko walang kasi sa relasyon? kanya, tigilan na namin. Kasi nalaman na nga din ng asawa ko. Sabi ko, tigilan na natin kasi alam na ng asawa ko. Sabi niya, wala tayong usapan at hindi tayo na nagkaroon ng usapan na gano'n. Sabi ko, hindi ba po pwedeng tumigil na gano'n? Wala, hindi siya tumitigil. Pero kasi naman, paano hindi tumitigil? Ibig sabihin, ikaw din kasi nagpapapasok sa buhay mo nung tao na yon. Kasi kung talagang ayaw mo na, kahit anong pilit ng isang lalaki para lang sa akin, kahit anong pilit ng isang lalaki, kung ayaw mo na, Ate Yam, hindi na mangungulit yan. Kahit mangulit man yan, kung ayaw mong sumama, umalis kayo, lumabas kayo, hindi na makakaporma yan. Baka naman kasi hindi ka rin gumagawa ng aksyon na talagang i-cut yung relationship. Hindi ko na siya pinapansin. Yun lang naman yung way ko. Pwede ba yun na hindi mo pinapansin tapos mapupunta na lang kayo sa isang lugar na hotel? Uy, nandito ako, di kita pinansin. Na-hypnotize mo ako. Ganon, may nangyari sa atin. Pwede ba yun? Yan na nga. Hindi ko rin alam. Hindi ko, Anong hindi mo alam? Ano yun, nahihypnotize ka niya? Ate kasi, Yam, wag mo na ang akong tawag pa-high blood. Baka na parang, nakalimutang asinan. nagkakaroon ako ng feelings na, pero siguro, dahil din dun, kaya hindi ko rin matanggihan. Kahit pilit kong layuan. Saan nyo ginawa nung huling beses? Like August 26 kamo yung huli ninyo. Saan kayo nagpunta nun? Saan nyo madalas ginagawa tong tikiman na to o bembangan na to? Sa dito sa bahay. Bahay nino. Bahay nyo? Bahay ko. Bahay ko. Tignan mo? Bahay ko. Tignan mo, bahay mo pa pala. Bahay mo? Sino kasama mo dyan sa bahay mo? Pwede ko na po hindi sabihin. Okay lang, okay lang. Okay Wala lang naman. Pero hindi mo kasama anak mo tsaka asawa mo? Hindi po. Kumbaga mga ka-dormmates lang, ganon. Roommates? Roommates. Tama ba ako doon, Yam? Apo. Okay. Okay, Yam. Ano bang gusto mo mangyari talaga sa relasyon ninyo neto ng guy na to? Hindi ka ba nagsisisi dahil pwede ka makasira ng pamilya or... Pamilya mo din masisira. Oo, pamilya mo din masisira, di ba? Oo nga po. Ang ano ko lang, kasi nalaman ng asawa ko, ang sabi niya kasi sa akin, ang sabi niya, galit daw siya kasi hindi ko daw sinabi, pero okay lang sa kanya na ginawa ko. Yung ginawa ko lang. Okay lang sa'yo yung ginawa ko, pero galit ka sa hindi ko sinabi? Ano meaning niya po? Okay, ang pagkakasabi niya eto ba pagkakasabi niya, lilinawin lang natin kasi medyo mahina yung ano mo yung linya mo .
Nagulat ka dun sa sinabi niya dahil nagalit lang siya dahil hindi mo sinabi pero okay lang na ginawa mo yung bagay na pagkakamali na yon. Tama ba ako? Ano po? Tapos ngayon, napapaisip ka, bakit ganun yung sinabi ng asawa mo na kung sinabi ko pala, di okay lang din. Iniisip mo ba na may iba siyang babae din? Parang ganun. So para bang sa isip mo ngayon, parang quits-quits lang kayo. Total, wala namang pake sa'yo yung asawa mo. Ganun ba? Parang ganun. Pero, kasal kasi kami. Mm. Hindi mo ba alam, kasalanan yan? Pwede ka makasuhan sa ginagawa mo? Alam ko po. Mm. Kaya nga po, pinipigilan ko na eh. Ano Hindi yung ko mga... lang kaya. Oh, pinipigilan mo pero hindi mo Hindi lang niya kaya. talaga kaya. Yes. So ano yung palagay Kung kaya mo? kong sabihin, pero hindi kaya ng sarili ko. Parang kaya ko lang sabihin, pero hindi kaya ng katawan ko or ng ano ko. Gusto mo try ka naming asinan dito sa buta? Try mo punta dito. Try lang natin. Di ba? Kidding aside, yan. Sabi mo kanina, gusto ng isip mo pero ayaw ng katawan mo. Palagay mo, mga ilang buwan ka pa o ilang taon pa at ano yung gusto mong mangyari para matigil ka na dito? Kasi hindi rin naman, dapat same kaming mag-iwasan, tumigil. Pero kung sa kanya, hindi. Wala talaga. Parang continuous pa rin. Bakit masarap ba siya? Like pogi ba siya? Anong meron dito sa lalaking to? Hindi ka makabitaw-bitaw. Sakto lang po. Malaki? Payat po. Payat naman pala eh! O payat naman pala eh! Kaya nga po. Anong meron sa kanya? Like, tanggalin natin yung chukchak chenis tulo ang dugets. Ano yung nakapagko-connecta sa'yo dito sa lalaking to? Anong naibibigay niya sa'yo? Wala nga eh. O sige, tatanungin kita, Yam. Bakit mo ginagawa to? Bakit? Siguro may pagkukulang yung asawa ko Okay. na may kailangan na akong makuha. Yung parang, hindi sa ano, gusto ko kasing magkaanak ulit. Kasi syempre, 31 na. Ayoko umabot ng 32, 33, 34. Tapos hindi na maibigay sa'yo ng asawa mo ngayon. Parang ganun. Tapos ang dahilan, ako ang may kasalanan. Ako daw yung may problema. Ganun. Problema saan? Problema, kasi workaholic, ganun. Workaholic? Ang dami mo nga time para gumawa ng kalokohan. Workaholic? O dinadahilan niya lang yon. Hindi ko nga rin sure. So, ibig sabihin, kung binibigay pala sa ng asawa mo yung atensyon at pagmamahal na makabuild ulit kayo ng panibagong baby, hindi mo gagawin yung ganyang bagay. Siguro. Bakit siguro? Ibig sabihin, may pagkakataon pa rin kahit na ibibigay sa ng asawa mo yung pinakasapat na pagmamahal, may tendency pa rin? Means ko naman, oo, hindi ko naman gagawin yung ganito kung hindi rin sa kanya. Kasi, andun, malayo kasi kami eh. Mm. Tapos ako palagi tumatawag. Ako palagi nagsisorry. Mm-mm. Ako kahit hindi ko kasalanan. Naiintindihan ka namin. Pero, syempre, hindi namin tinotolerate, ako, lalo na ako, hindi ko itotolerate yung Alam ko maling naman. bagay na, syempre, pamilyado ka eh, di ba? May asawa ka, Okay, alam ko. di ba? Ayaw natin na masira yung pamilya mo. Pero nga, naiintindihan ka din namin sa pinanggagalingan mo na lagi nga namin sinasabi dito, hindi lahat ng taong nag-cheat ay gusto lang nila, choice lang nila. Minsan, may malalim din na dahilan. 'Di ba? Katulad mo, inaalam natin yung dahilan kung bakit mo nagawa yun sa asawa mo. Eto na, lumabas na hindi kasi niya naibibigay yung gusto mong makuha.
na baby, attention, na ultimo tumatawag pala, ikaw pa yung tumatawag, 'di ba? Kaya minsan nakakagawa tayo ng kasalanan. Pero na-open up mo ba sa kanya? Nakausap mo ba itong si Mr. mo na mahal or ano man ang tawagan ninyo na ito na kasi nararamdaman ko ngayon? Pag nag-uusap kasi kami, sasabihin niya sa akin, dami mo naman sinasabi, masasakit yung mga sinasabi. Minsan parang ayoko na lang magsalita. Minsan pagka magkagalit kami, hindi ko na lang siya papansinin. Mhm. Ganon. Kasi kung ano-ano yung sasabihin niya. Minsan hindi na siya magsasabi. Mm. Mm. Pero, Ate Yam, kaboses mo yung kaibigan ko si Queen Yasmin, Mabago ka. parang ako si Queen Yasmin, eh. Isa namang rap dyan, no? Esophagus. Ay, isa namang, ano, Esophagus. hindi pala rap yun, no? Ano yun? Spoken poetry. Yan. Boses mo, dahil nagko-comment dito, eh. Queen Yasmin Queen pala. Yasmin, eh. Oo, eh. Queen Yasmin. Yan, Queen Yasmin. Mainit lang. Yam, ilan taon na yung anak nyo ng asawa mo? 9. Yun lang yung anak nyo, isa lang? Opo. Ikaw ba, pag nalaman ng anak mo na maghihiwalay kayo ng asawa mo o yung mama niya, merong ibang lalaki, Ayoko naman pong maghiwalay kami darating kami sa ganun. Kasi hindi ko naman iniisip na hindi ko na mahal yung asawa ko, hindi ko na mahal yung pamilya ko. Mahal ko yung pamilya ko. Siguro, point lang is, nagawa ko lang to kasi siguro, yun nga yung abot sa asawa ko, yung pagkulang lang niya. Kaya ko namang alisin to, hindi lang agad-agad, hindi lang basta-basta. Siguro darating din ang panahon na mawawala rin talaga ito siguro. So, sinasabi mo ba na Yam na ang desisyon kung paano magiging buo yung pamilya ninyo ay nasa iyo at wala dun sa asawa mo at hindi sa pagitan ninyong dalawa? Ano po? Kumbaga yung pagdedesisyon para mas maging buo yung pamilya ninyo ay wala sa kamay o sa pagdedesisyon ng asawa mo, kundi nasa iyo lang ba? Kumbaga ikaw lang ba magde-decide kung mabubuo kayo o maghihiwalay kayo? Hindi ba yung Hindi naman po. Kasi, nung nalaman niya, hindi niya naman niya sinabi na, mag-resign ka. Kasi kung sasabihin niyang magre-resign ako, magre-resign talaga ako sa oras na yun. Sa araw na yun. Hindi niya sinabi na, wala siyang sinabi. Okay lang, pumasok lang ako. Parang ganun, wala lang nangyari. So parang para sa'yo, since parang Na-tolerate mo siya. subtle, kumbaga parang low-key na okay, tinanggap na lang ng asawa mo na ganun yung ginawa mo. So parang hindi naman kayo nag-resort into hiwalayan, kaya tuloy-tuloy lang kayo sa mga buhay ninyo. So okay ba sa yan? Like nararamdaman mo ba na ito ay sustainable o ito ay masayang gawin o ito ay talagang panghabang buhay mong gagawin, ganon? Hindi ko naman sinasabi sa sarili ko na gagawin ko to habang buhay. May siguro, pinipilit ko talaga na lumayo, iwasan, hindi pansinin, lahat ng ganun. Pero paano mo i-explain sa anak mo kung sakaling siya yung makabisto, siya yung makaalam, makita niya bigla o may kumalat na balita o nanay mo nakita ng ano mo na ganito ganyan, may kasama yung balala. Paano mo sa kanya i-explain yun? Siguro ipapaliwanag ko ng maayos. Hanggat maaari nga, ayokong malaman niya. Yam, kaya ka ba gumawa ng ganito maliit para mapansin ka ng asawa mo o makuha mo yung attention niya? Siguro din. Baka ganun na rin po yung point nun. Kasi hindi ko rin alam kung bakit ko nga ginawa ito. Baka yun nga lang, iniisip ko lang baka ganito, ganyan. Anong ganito Parang ganyan? go to flow.
Pero, Go with the iniiwasan flow ko na. talaga. Oo. Kasi parang nakikita ko rin dito sa pag-uusap natin na kaya mo to ginawa kasi gusto mo rin makakuha ng atensyon sa asawa mo. At the same time, para masubok mo din kung gaano ba yung concern niya para sa'yo. Na ano bang gagawin nitong asawa ko? Alam niya na nga nandito na yung nandito na yung parang nagiging kabit ko tapos hindi niya pa rin ako pinipigilan. Tama ba ako dun? Mm-mm. Kaya mas patuloy mo pa rin ginagawa. Hindi ko naman atensyon na ituloy talaga. Kasi sinabihan ko naman na yung guy na stop na natin to. Kasi Mhm. nalaman na. Mhm. Parang sinabi niya, hindi, wala tayong usapan, wala tayong ganito, wala tayong pinag-usapan na i-stop. Tapos pagka nandiyan na siya, wala akong choice. Pupunta lang siya eh. Okay. Para kasing dinownplay nila parehas kung ano man yung meron sila eh. Like parang, since wala namang official na sila, wala namang official na kahit anong label yung meron sila, ang ginawa nila, okay, wala tayo wala. Mindsetting ba? Yes. 'Di ba? Mindsetting to eh. Na, wala tayo. Pero, ang katotohanan talaga still remains na, meron. May nangyayari. Yam? Ano po? Yun. Thank you naman, hindi ka nahagip. Ninervous ako pag Baka mamaya bigla may sumigaw na, si ate! Si ate! ninervous ako eh. Mataas yung anxiety ko dito. Pasensya. Biyaheng SJDM Fairview na yan. Ay nako. Sure ka na, no choice ka na. Opo. Sure? Sure ka na ba dyan? Na ano po? No choice ka talaga dahil kamo, wala ka Na ano namang... Sabi mo, no choice ka, 'di ba na... I mean, hindi mo alam na hindi mo alam paano kasi andiyan ka na, ganun. Hintay ko lang mag-stop siguro. Hindi mo pwedeng antayin. Paano inaantay mo yung stop yung lalaki? Inaantay mo? Opo. Ikaw yung Kasi ako babae. nag-stop rin. Hindi, ikaw yung babae. What do you mean ikaw nag-stop na? Kasi kung nag-stop ka na talaga, wala na, hindi na mapapasok yung buhay mo. Wala na mangyayari sa inyo. Kung talagang totally nag-stop ka na. Ako ganun lang yung paniniwala ko. Kasi kung ako, bilang isang lalaki, alam ko na talagang wala nang interest sa akin, hindi na ako pinapapasok. Kahit anong punta ko dun sa bahay, hindi na ako pinapahinto na wala nang feeling sa akin. Stop na rin ako. Ibang usapan na kasi yung pagpinilit na eh. Ayo. Na ayaw na talaga ng babae. Pero yung parang ganyan, na pagpunta doon, nakita mo lang, parang, uy, nabago ulit yung mood ko. Nabago na ulit yung isip ko. Gusto ko na ulit. Hindi mo pa talaga totally gusto. Na magbago. Oo, na mag-stop. Ibig sabihin, nandun ka pa rin. Oo, kasi kung gusto mo mag-stop, ang dun is nadulas ka sa balat ng saging, tapos nahiga ka, tapos yung lalaki biglang napadapa sa'yo, ganun, tas napasok yung yun parang okay, yun, ayaw mong mangyari pero biglang nangyari. Ito, series of decisions and actions, diba? Nag-reply ka, pinapunta mo sa apartment, o sabihin natin pumunta yung lalaki sa pumunta na apartment, lang. binuksan mo yung pinto, humiga ka sa kama, binuksan mo yung botones mo, binaba mo yung salawal mo. Ang daming desisyon na yun eh. Kumbaga sunod-sunod na desisyon that lead you to where you are right now. Tsaka yan, wag mo idedepende yung sarili mo dun sa sinasabi mo sa amin na antayin ko yung lalaki na ayaw niya na, dun lang ako aayaw. Eh paano kung ilang taon pa bago umayaw yung lalaki na yun? Inantay mo ba na mahuli din siya ng partner niya? Paano kapag ganun, nahuli siya ng partner niya, tapos talagang wala na kayong pagde-deny na pwedeng gawin? I-deny to death nyo pa rin talaga? Ganun? Paano
mag-eskandalo yung babae sa opisina ninyo. Okay ba sa iyo? Naiisip mo ba yun, Yam? Opo. So, anong solusyon mo para hindi mangyari yun? Hindi ko rin po alam. I think Wala ba nasa akong Senate solution? hearing tayo tonight. Nasa Senate hearing po tayo ngayong gabing ito. Alam mo Yam, Bukas ulit. lamig ng panahon. Ayaw pa initin yung ulo ko ngayon. Lunes na Lunes, September 1. Unang araw ng buwan. Happy Uy, months. kanina ilang beses ko narinig yung di ko po alam sa Senate hearing. Hindi, pero sige, ganito na lang. Siguro, kaya siya napatawag talaga sa programang ito kasi di niya nga din talaga alam kung ano nangyayari sa buhay niya. And hindi niya rin talaga alam kung ano pang mga dapat Yes. niyang isipin. So, ibigay na natin siguro sa kanya yon. And kung ano man yung sasabihin namin sa iyo ngayong gabing ito, hindi na rin namin alam. Pero sana mabigyan siya, 'di ba, sana mabigyan niya yung sarili niya. Sana mabigyan mo ng oras yung sarili mo at mabigyan mo ng pagkakataon yung sarili mo na makapagproseso ng nararamdaman mo tsaka ng mga desisyon mo sa buhay, Yam. Kasi tulad niyan, may ambulansya sa paligid mo. Di mo masabi, baka sa susunod, ikaw na yung laman niyan. Alam mo yon, kumbaga, hanggat hindi pa nangyayari mga bagay na hindi natin gusto mangyari sa buhay natin, gawin na natin kung ano yung tama ngayon. Ay, hindi pala ambulansya yun. Yun yung parang pag nasagi mo yung sasakyan, tapos may alarm, diba? Yun May wangwang. May nagro-roving po kasi. May nagro-robing. Oh. Ako na. Yung ano po, di ba nag-iikot sa ano? Okay. Yam, gusto mo ba marinig ang huli kong mga mensahe sa'yo? Sige po. Binibigyan mo ako ng pagkakataon. Yam. Okay lang ba sa'yo makarinig ng advice ni Titan Jello? Opo, okay lang po. Okay, sige, laban ka na, Titan. Sana Yam, kung talaga nakikinig ka sa amin ngayon kasi alam mo naman na handa lang kami makinig sa'yo. Pero ayaw din naman namin na nandun ka at ibababa natin yung linya na to na naguguluhan ka pa rin. At hindi mo pa rin alam yung sagot. Sa akin lang Yam, sana magkaroon ng kaliwanagan yung isip mo na talagang nasa sayo yung call na i-stop na ang lahat ng yan. Na maintindihan mo sa sarili mo na paano ba yung talagang salitang stop? Paano ba talaga yung salitang ayoko na? Kasi kung ayaw mo na, hindi ka nagagawa ng bagay na alam mong kukonekta ulit sa inyo nung lalaki. Hindi ka nagagawa ng mga bagay na papapasukin mo pa siya ulit sa buhay niya. Minsan matutunan din natin na labanan yung tukso. 'Di ba? Yun lang yun ang nakikita ko And i-try mo muna na intindihin ng lahat na hindi naman pala ako masaya dito. Hindi ko rin naman pala gusto to yung ginagawa ko na to. Sadyang yung lalaki lang talaga namimilit sa akin kaya rin ako moo. What if kaya talagang totally kong tanggihan? May isang araw ako ngayong linggo na to na pag pumunta siya dito, hindi ako go-go. Sana hindi maging mahirap sa iyo yun. At sana maunawaan mo na yung pagtanggi na yun ay malaki ang pwedeng mabago. Huwag mo ring isipin na kaya ka rin umuoo at kaya mo rin ginagawa yun kasi nakukulangan ka ng pagmamahal sa mister mo. Nakukulangan ka ng pagmamahal at pag-aaruga niya na hinahanap mo sa kanya. Alam mo, hindi naman sagot din sa kakulangan ng mister mo ang gumawa ka ng mali para mabuo yung mga pagkukulang na yon. Mas lumalala lang, tsaka mas lalo lang hindi nagiging maganda yung kinakalabasan kapag gumagawa pa tayo ng mali sa mga bagay na hinahanap nating pagkukulang sa buhay natin. Huwag mong idepende yung sarili mo lagi sa mga ibang tao. Kasi sinasabi mo kanina na inuunawa ko yung mga sinasabi mo. Sabi mo, inaantay mo lang na paresignin ka ng asawa mo. Inaantay mo lang din na itong
nagkakaroon kayo ng relationship ng katrabaho mo na huminto siya bago ka huminto, wag mo idepende sa kanila. Magkaroon ka rin ng sariling desisyon sa sarili mo. Magkaroon ka ng wisdom na ano ba ang dapat kong maging desisyon na hindi ako pwedeng dumepende sa kanila. Na akin talaga to. Yun lang. I hope na maunawaan mo yung salitang tama na, ayoko na. Yun lang, Sam. Yam. Yam, Hello po. pag medyo naingayan ka dyan sa paligid mo, tapos di mo masyado naunawaan yung sinabi ni Titangelo, ulitin mo na lang to sa YouTube, ha? Overtime na kami. Ulitin mo na lang to sa YouTube, ha? Nang sa gayon talagang mag-stuck etong naibigay na payo. Napakagandang payo ni Titangelo sa iyo. Total, hiningi mo naman din to kanina. Okay? Apo. Maraming salamat po. Maraming salamat. God bless you, Yam. Ingat palagi. Bye. Di pa rin talaga tumigil yung wangwang dun sa kanila. Baka siya nabitbitin yung mama yan. Tapos pag tinanong, ba't anong ginagawa dito? Hindi ko po alam. Ay, nako. May pamilya na namang nawawasak. Nasisira. Alam mo, dude, ang nakakalungkot talaga sa mga ganitong klaseng calls, yung magiging epekto nito dun sa mga bata. Na kahit hindi naman na dun sa partners Like, yung kung partner mo tanggap na ganyan yung ginagawa mo, sana sinabi na lang, ganyan. Or, sige, pinayaan ka lang. Okay, sige, let's parang let's face it na okay lang dun sa partner mo. Pero yung sa bata, okay lang kaya yun? Like, parang hindi siya magandang kagisnan ng mga bata habang lumalaki sila na meron silang ganong klaseng magulang. Na parang okay lang dun sa mga magulang nila na magkaroon ng ganong klaseng relasyon habang kasal naman. Parang I don't wanna tolerate that kind of relationship or action or dynamics ng mag-asawa. Kasi marriage is supposed to be sacred. It is supposed to be within two people who love each other. And hindi ka naman dapat nagpapapasok talaga dun ng iba pang tao. Ang third party nyo lang dapat talaga sa marriage is si Lord. Tama. Si Lord lang. So kung meron kang ibang pinapapasok na tao dun sa buhay ninyo, parang ano pang sense ng marriage ninyo? And hindi ba nakakahiya yun kay Lord? Na nagpapapasok ka ng ibang tao dun sa relasyong meron kayo. And tama yung sinabi mo kanina, Duda, na dapat siya mismo magdesisyon para sa sarili niya. Sana magkaroon siya ng boses para sa sarili niya, magkaroon siya ng sarili niyang parang pagpoproseso ng tama't mali sa sarili niya. Kasi kailangan niya yun ngayon eh. At hindi natin pwedeng sabihin talaga palagi sa buhay natin yung katagang hindi ko alam. Kaya nga tayo nadadagdagan ng edad, kaya nga tayo merong utak, kaya nga pilit na pinaiintindi sa atin ng bayan na ito, ng mga tao sa paligid natin, yung kahalagahan ng tamang pag-iisip, tamang edukasyon, common sense, and a lot of other things para mas maging mabuhusay tayo sa buhay, mas maging mabuti tayo pagdating sa pakikipagsalamuhan natin sa kapwa natin para maging mabuting tao tayo at the same time maging mabuting asawa, maging mabuting anak, maging mabuting magulang. Yun lang. Sad. Wala na akong masabi. Sana, yun lang, ipagpe-pray ko na lang itong caller natin ngayon. Na maunawaan niya. May sinasabi si Boy Pindot. Anong sabi? Partida, hindi pa siya nakasalang sa Senado niya. Sabihin nung senador, 'di ba? Paano hindi mo alam? 'Di ba? 'Di ba? Ikaw nakapasok nga diyan sa kuweba mo, hindi mo alam ang dahilan. Gagano, 'di ba? Hybrid ako kanina. Doon sa mga Sinabi niyang
Nung Sinabi niya eh. Na Siya, alin? yung caller natin ano kanina. sabi niya? Sabi niya, hindi niya daw alam na kung bakit bigla na lang daw pumapasok yung buhay. Di ba yun? Nagulat ka na lang na Nandiyan na siya sa... nasa kama ka na, nakapiyaya ka na. Ano? Ganun. Nakabuka ka na. Nakabuka ka. Nagsabi ka na ng Ay! Alam niyo yun, guys. Alam niyo yun. Di nyo lang din siguro matanggap sa sarili ninyo na yun na yung naging desisyon ninyo or naging action ninyo. In denial. Oo, pwede din yung in denial yung tao eh. Kasi meron nga silang point na dina-downgrade nila eh, yung mga sarili nilang desisyon eh, and Yes. yung sitwasyon nila ngayon eh. Yes. So, mas maganda kasing, I mean, eto kumbaga parang kung ilalagay ko yung sarili ko doon, dude, parang kung gumagawa ako ng kasalanan, papaniwalain ko yung sarili ko na wala lang to. Okay lang to. And that's how evil works. Tama. Paniniwalain ka na okay lang yung ginagawa mo, na okay lang, Normal masarap lang, to, ano. normal to, wala ka namang ginagawang masama kasi hindi naman umalma yung asawa mo, wala naman nagre-react, wala naman alam yung mga anak mo eh, so okay lang. Pero, at the end of the day, sino ba nasisira dito? 'Di ba? Ikaw mismo. And bit by bit, unti-unti, yung mga relationships mo na yung masisira. Only time could tell, no? Na kailan puputok tong issue na to, ma-skandalo kayo, makama-post ka pa sa social media, lalo na sa panahon ngayon, digital ang karma, 'di ba? One wrong move mo, biglang boom, bash ka na lahat ng taong bayan. Doon kayo mag-ingat. And dude, at the end of the day, it is your character Yes. that matters in this world. Na kapag ikaw, nakagip ka, 'di ba, ng jeep o kung anumang bus tapos nategi ka, 'di ba, doon kay San Pedro, ang tanong naman diyan, ano mga nagawa mo mabuti? O, ano sabihin mo? Di ko po alam. Wala po akong idea. Wala po ko'y idea. So, nagmamatter talaga yung maging mabuting tao tayo. Mag-strive tayo maging mabuting tao. Yes. Kahit Nakakakita. nakakakita. Yes. Ang tawag doon, integridad. Yes. Yan. Ay, ang galing natin doon, dude. Ang linis natin ngayon kasi nakaputi tayo. Oo. Akala mo naman talaga. Linis ng mga banata namin dito. Oo, akala mo wala kami nagagawang masama. Mm-mm. Ito yung mga, mga linyahan siguro ng mga dating masama. Na naging mabuti. Na natuto na sa buhay. Oo. Yan. Ayaw na natin silang madala dun. Oo. Kaya si Titan Jello, ganito kalalim yung mga hugot. Kasi ibang klase po yung mga pinagdaanan niya dati. So ayaw niya nang matulad yung iba sa kanya. Charot! Yan. Totoo naman. Totoo yun. Totoo ba yun? Totoo yun. Oh, dama ko lang yun. Anyway, Kabisha, if you wanna share secrets, share to us. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Nakasama ang Basa Princess DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Top Secrets.